¿Estás en posición? The website is like very complete. Anything you need, it will be there. Before Hello, hello, mega love shout out. Walang. Mega love shout out. Try ko lang to. Hello, Borgalao, Elaine Pagunsa, mega love shout out. Ramon Magno. Wala. Magluluto ako ng laing, guys, na naka-live. Borgalao TV, nainitan ako. Wala akong assistant. Pasensya na. Marian, mega love shout out. Why, Sharap? I-try ko, guys, magluto dito sa walang assistant kasi nasa trabaho. Ayan, pasensya na. Nag-live lang ako saglit. Baglaan to. Ayan, magluluto ako ng laing, guys. Mayroon akong karne. Wala akong headset. Karne yung una kong sangkap. Ay, pinawisan ako. Ito, karne. Ang una kong lulutuin. Lagyan ko siyang tubig para sa sangkot sa. Ayan. Pasensya na. Ayan, Ramon Magno TV, mega love shout out. Ramon Magno, thank you. Ellen Pagunsan, Helena Dilasa. Ayan, damihan mong sili. And ang aking mga sangkap, guys, karne na baboy. Sorry, hindi ako prepared. Mayroon akong sili. Mayroon din akong sibuyas. Sorry talaga. Luya. Hindi ko talaga ito prepared. Kaya lang, try ko lang. Mayroon akong cubes. Chicken cube siya. Imbis na asin, cubes ang gagamitin ko. Mayroon akong bitchin. Then, mayroon akong 2 latang gata. And may gata pa na nasa 1 liter na gata. Ang aking laing, guys, is export siya, guys. Hindi siya fresh. Ayan, in-export. Wala na akong stock. Ayan, binili ko sa isang store. Ayan, mga 113 grams. Ayan, makigata ito kasi tuyo siya. Thank you ha. May kalab shout out, uy. Pasensya na. Try ko lang to, guys. Ayan, Ellen, thank you. Aryan Mix Vlog, thank you. Elaine, thank you. Ayan, saglit lang naman to. I-try ko lang kasi. Nilan ako ng lutuan na affordable ni RPTV kaya i-try ko siya. Ayan. Lutuin ko muna yung aking Wala akong camera na naka diyan para makita nyo yung karne kung luto na. Sangkot ko muna yung karne na may taba-taba. Ayan. Ramon, thank you, Ramon. Uy, pinawisan talaga ako.
Kasi sabi ni Papi, bakit hindi ka prepared? Ayan, tingnan natin. Kung ano ba to? Okay ba tong anong... Yan. Salamat sa mga nandyan. Taglit lang to guys, itry ko lang. Masarap maanghang, madam. Ayan, marami akong sili. Dinamihan ko yung sili niya. Ayan, wala akong di ko marinig yung sinasabi ko. Ayan. Bogs Blanco 27, tamsak dan na po, host. Ayan. Thank you so much sa patamsak. Saglit lang to. Aryan, thank you, Aryan. For galaw, may galaw shout out. Bogs! Hello, may galaw shout out. Ayan, isang ko lang yung yung aking yan. Tugang masarap po yan. Ayan, saglit lang to tugang. I-try ko lang. Hindi na ako nag-green screen. Asensya na. Ayan, hindi ako prepared. First time kong gawin ito. Ayan. Thank you guys sa mga nandyan. Ayan. Saglit lang to, saglit lang. Ayan, thank you guys sa mga nandyan. Ramon Magno, Aryan, thank you. Bogs. Ayan, pwede kayo magbaba ng bahay, guys. Type kasa para mababa ni Naikbutang yung mga bahay. Ayan. Wait lang, kuha lang ako asin. Wala man talaga akong live ngayon, guys. Pero nag-live lang. Lulutuin ko lang to. I-try ko lang kasi. Ayan. Lagyan ko siyang asin. Ayan, nag-ano na siya. Nagkakulo na yung Wala akong assistant kasi may trabaho si Papi. At pinagalitan ako dahil hindi daw ako prepared tapos magluluto ako. O di wow. Ayan. Helena, may galas host. Magluto. Kanadyan. Niluluto ko na yung baboy. Isasangkot sa ko muna yung baboy. Ayan. Chloe's Ola. Level up na. Ay, sorry, tugang kasi. Hindi nga ako prepare. Sorry naman, level up. Pinapawisan ako. Wala akong assistant. Ayan, makakaon kami, Manay. Sorry talaga. Pinapawisan na pati ako. Wala. May trabaho si, RPTV. Level up na ba? Hindi nga marunong. Post glides, hindi ako marunong. Ayan, pakuluin na naman. Manoy Borgalao TV, nakauwi, tugang. Ayan. Sorry guys, mag-type lang kayo guys, Type kayong kasa para mababa din na iputan yung bahay. Ayan. Kusinang Oragon. Sorry, nagtatry lang. Sa work pa, Bugs. Ayan, sabi ni Borgalao TV. It's me, Corinne. Hello, may galaw shout out. Thank you so much. It's me, Corinne. Thank you. Magluto tayo ng laing. Sa susunod, Bicol Express, pero siguro pasensya na. Yahoo! Tamsak Manay. Thank you so much. Oy, thank you guys. Thank you so much. Thank you sa 11 million. Ayan, maray na hapon. Luto tayo ng laing, kain tayo ng laing. Thank you guys. Thank you. Type kayo ng gasa. Para yung mga hindi, Chloe's, okay nga yan, host. Tugang, sorry talaga. Hindi ako, prepared. Sa susunod, ko, pag nandyan si RPTV, ayan, Bicol Express naman sa sunod. Ayan, parang cook siya. Shout out. Thank you so much. Kada ka social media, shout out. Tugang, maray na hapon. Kailangan may camera ako na nakatutok din doon sa karne, na pagluluto. Hindi ko,
Ang sikip, masikip ang bahay. Kaso may galang shout out, paano magluto? Nagbabasa ka, baka masunog yan. Hindi naman, may tubig siya. Kasi sinasangkot ako yung bago tayo guys yung laing natin na lulutuin. Ako first, ginagawa ko, isangkot siya yung karne. Lagyan muna siya ng tubig in asin, ang una. Then, lutuin mo na yung karne na magmantika siya or mag-brown ang kanyang karne. Then, saka mo igigisa yung sangkap na sibuyas, luya. Yun ang ginagawa ko. Kasi siya, may galaw siya. Sunog na. Hindi siya sunog. Hindi siya sunog. Kasi, maliit lang yung niluto ay binili ni Paping Lutuan. Parang pang-picnic lang. Sorry talaga. Ayan, naga-naga po ako, Tugang. Saan ka sa Naga? Sa susunod, igihan ko. Ayan, ang sarap i-collector. Yan na palaging kinakain ko. Nasa Bicol ako, Masiramon. Next time, Tugang, saka first time kasi, na-nervous ako sa ganitong Sorry sa mga kasabay ko na live. Kasi nakatoka ako magluto ng laing. Ayan. James Climax Vlog, may galaw shoutout man night, Pamplona, Kamsor. Ayan. Libmanan ako, Tugang, Bogs, Blanco, 27, pero naga na kami. Ayan. Sir Eugene, may galaw shoutout. Thank you so much. Ayan. Blanco, Manoy, Uragon, Bakong Bungog, Masiram. Thank you so much sa mga Uragon dyan. Shout out. And sa mga taga-Ligmanan dyan. Thank you so much. Ayan. Hindi pa naluluto yung ating karne. Ayan, matagal-tagal. Minsan 30 minutes din ang pagsangkot ng karne. Kasi ayoko yung matigas ang karne. Tamsak na po manay. Cindy Cole James Climax. Mega love shoutout sa iyo. Salamat. Thank you so much. Ayan, pwede kayo magbaba. Ayan, si Eugene Paranyal, taga Nabwa. Ayan, Bicol din yan. Ramon Magno, thank you, Ramon Magno, sa iyong pa-thanks to saan. Ayan. Ayan. Thank you guys, baba kayo ng bahay. Naghuhugot, ano sabi niya? Nagrulusot na su mga Bicolano. Iyo, dagos ka mo digdi sa harong ni Tugang. Iyo, sabi niya, Bicolano. Dan galing lahi ng Papa, Mambulo, bago mga Bugay po Tugang. Okay. Mambulo. Sa may gilid ng release. It's me, Corinne! Thank you sa pag-video dyan, guwapa. Salamat. Saglit lang to, guys, hanggang sa maluto ang aking laing. Don't worry, lang siguro to. Mga 1 hour. Mga 1 hour lang. Bicol na Bicol. Thank you so much. Bicol, James, Climax Vlog. Shoutout sa mga Uragon. Pwede kayo guys magbaba ng inyong mga bahay. And shoutout sa 2 million in the house sa aking FB. Dwayne Supatan, hello, Miguel, shoutout. Thank you so much. Tugang Dwayne. Ayan. Mag-upo ako kasi nakakapaoy bagang magtinto. Dito ako sa Ayan. Diba? Habang nagpukulo ang aking niluluto guys, ang karne para sa aking laing. Ayan. Upo ako, tinampo po baga ang gilid ko. Ayan. Mayroon naman tinampo. Mambulo. Pero may mambulo naman sa may gilid akong along darilis. Diba? Ayan. Thank you guys. Borgalaw nagbaba ng kanyang bahay. Guys, type lang Tugang Borgalaw. Type ka sa guys. Tugang Dwayne, may galaw shoutout. And thank you sa pabidyo dyan. Ayan. Palablab naman guys ang aking mga members. Baka naman. Ayan. It's me, Corinne. Padikit naman. Padikit naman po sa mga taga-Will Promise ko. Balikan ko kayo. Sabi ni Tugang, it's me, Corinne. Ayan. I think it's me, Corinne, from din yan. From Korea. Kagaya din. Ayan. Kasa.
Ayan, Borgalao, Helena Dillasa. Thank you, Tugang It's Me Corinne, ha? Habang kumukulo ang aking, guys, ang aking karne, kumukulo na siya. Ayan, wait lang. Ayan. OFW ka, May. Hello, mega love shout out. Thank you so much, Tugang. Buhulana, nak. Buhulana. Sana nagluluto. Ayan. Jacksonville Channel, mega love shout out. Thumbs up, nak. Thank you so much. Buhulana, anak. Buhulana. Buhulana ang code mo dyan sa ano. Thank you, Tugang. Inday Jackie in Australia. Ayan. Salamat sa mga nandaan. Buhulana, nak. Buhulana ang ano, nandyan. Inday Jackie, thank you so much, Inday Jackie. Thank you guys. Baba lang kayo ng bahay dyan. Baka ano, para hirap maging ano, host. Tapos ko ka pa. Nag-e-echo ba guys? Hirap mag-set up. Walang hahawak nito. Ako na lang. Ayan ang aking karne, guys. Ayan, nakita nyo. Diba? Matagal-tagal siya, matagal siya. Kasi, uy, sino nagpa-member? Ipugs Blanco, thank you. Thank you, Tugang. Hirap. Thank you, Pog. Ikitan ko po isa-isa kayo. Bahalang magbalik. Sige, dikitan mo, Scory. Thank you, Box Blanco 27 sa pagpa-member. Ayan, maya ilagay kita sa ano. Type ka lang kasa muna para madikitan ka. Thank you, ha. Tagal-tagal to, guys. Kasi almost 1 hour talaga ako nagluluto ng laing. Lalo na itong galing sa Pilipinas na export. Matigas, ano ba yun? Makigata. Kailangan lutuin mo masyadong luto. Kasi tuyong-tuyo na siya.
guys, ako ang cook, tapos ako ang cameraman. Ganito lang ang buhay ng YT. Yung mga anak ko nagagadget. Ayan. Thank you, Bob, sa pagbaba ng iyong bahay. Ayan, or type kasa para mababa ni Nightbot. Ayan, Helena, thank you. Ellen Pagusan, thank you. MM, Akwita, mega love shout out. Ayan, sorry, sabay na naman tayo. Hehe, sabi ni Chichay. Okay lang, Chay. Kasi saglit lang. OMG, nakalive pala. Ayan, ate. Thank you, Chay. Saglit lang to. Nag-try lang na cooking live. Wala may trabaho yung isa. Kaya, thank you sa pagpunta, Chay. Hindi ako prepared. Sino pa ba siya? Kasi hindi na maganda tong aking stand. Okay, siguro ganyan. Yan. Matagal-tagal din kasi yung lutuan. Hindi masyadong malakas ang apoy. Ito guys, pagsangkot sa yan, ubusin niya muna yung tubig. Ang lakas ng headset. Ano kaya kung prepare? Di pa prepared yan, ha? Hindi pa nga tugang. Napawisan na nga. Hindi talaga. Nakakainis. Hindi talaga tugang. Kasi nagagalit yung isa sa akin kanina. Magla-live ka pala, tapos ganito ganyan. Nagagalit siya sa akin. Kasi nagkakanta siya. Nagpa-practice kumanta. Hindi niya ako iniintindi. Sabi ko magluluto. Ako naka-live. Guys, depende. Yung karne naman, depende sa inyo. Kung panseta, pwede naman isda, pwede namang hipon ang ihalo ninyo sa laing. Pero mas masarap kung baboy na may taba-taba ang ihalo ninyo sa laing. Ayan. At mas masarap kung maanghang ang laing. Yun talaga ang laing na sinasabi sa amin. Pag hindi maanghang, hindi laing yun. Kasi mostly sa amin, pag laing talaga maanghang, may sili. Ayan. At maraming luya, sibuyas, igisa doon sa mantika ng baboy. Ayun. Diba? Ayan. Pulo lang tayo, guys. Ilang oras na ba? Ilang minuto na. Medya ora na. Marami akong tubig na nilagay doon sa sa aking baboy na sinasangkot sa. It's me, Corinne. Bakas lang po. Ayan, mamaya, di ko makalagay doon sa aking, sa aking night boat, tugang Bogs. Thank you so much, Bogs. Kahit kang kasa, ilagay natin dyan para maipin natin yung, yung ating bahay, tugang Bogs Blanco 27. Hirap man pala ito nito, tugang Boss Lloyds. Ayan. Maapoy-apoy na yung pwede kayo magbaba guys ng bahay dyan, ha? Pwede kayo magbaba, type kasa. Nga ako tugang, sana mag-green screen. Hindi ko kaya, parang malayo masyado sa computer.
Ang hirap palang ganito. Hirap mag-white cake. Ayan, it's me, Corinne. Thank you, Tugang, ha. Pwede kayong magbaba ng guys o pwede kayong mag-type kasa. Ayan si Helena, nagla-live din yan. Kaya lang saglit lang. Boss Floyd Channel, one of my members din, guys. Mga tugang ko dyan na mga bago lang. Pwede kayong magbaba. Ayan, masira mo niyan tugang. Ano pang bangot mo tugang? Baboy lang tugang. Yung may taba-taba na baboy. Ayan. Mas malasa kasi kung baboy na ang ihahag. Paborito din to ng mga anak ko. Pero baboy dapat ang sahog kasi pag hipon ayaw nila. Or isda, hindi masyado. Pero pag baboy nako, ulit sila. Tapos maangang-anghang. Ayan, may galaw shout out to Gang Jeneline Cartlas. May galaw shout out to Gang. Pero lang may inaayos sa kararating ko lang. Galing hospital. Sige, Helena. May galaw shout out. And thank you. Wow, sarap naman. Jerica Samson, Marquita, may galaw shout out. Thank you so much. Thank you guys sa mga napunta. Pwede kayo magbaba ng bahay at pwede kayo magdikitan. Marami kaming bago dyan sa Team Oragon Bicol and Team Dungaw. Yung mga Team Dungaw, baba kayo ng bahay mga guwapo sa mga guwapo. Pwede ba magka-lunch dyan? Sige tugang, lunch tayo. Ayan, maraming kanin ang dapat. Maraming kanin. Ayan, kasi ramkam pinagluluto mga kamis ang Bicol. Ayan. Oo nga eh. Wala na kasi akong presko guys na laing. Alam nyo guys, mahal ito. Mahal. 113 grams lang ito na dahon ng laing. Almost 3 euros. Sa amin hinihingi lang to. Or si mama naman pag pinapadala sa akin, binibili niya. Kasi wala naman kaming maraming tanim na na gabi. Ayan. Puro lang. Ayan, sana all. OFW Trucking Mega Love shout out. Thank you. Video lang nasa work. Sige tugang. LC Paranyal tugang. Mega Love shout out. Hala, sarap ning niluluto. Yum yum. Ayan, tinapa the best manay. Ha. Sa bagay, tinapa, kaya lang yung mga anak ko, karne ang gusto. Karne ang gusto, tugang. Pero ako kahit kahit hipon, kahit isda, natulingan, pwedeng ihalo. Tinapa. Kahit malayo makaano ako. Ayan. Baba lang kayo guys ng bahay. Ayan, MM, thank you MM. May galang shout out MM. Ayan, tugang Jack and Bill's channel. Ayan, dito manag dakol tinda diti. Ay iyo. Mahal digdi. Ayan, pinangat manay masiramon man, pinangat. Oo. Wala man nagagawa niyang ganyan dito. Alam mo, marami akong gata. 2 lata na ganito, pero magkaiba siya. Kasi yung isa mahal, yung isa mura. Pag nakakita akong mura, yun binibili ko. Then, 1 litro siya, ito, 1 litro itong gata. Mahal din. Pero lang, kasi para makatikim lang. Sa amin, magkudkud na lang. Magkudkud yung papa ko ng nyug, pero yung nyug naman, binibili namin. Kasi wala naman kami nyugan. Ayan. Matagal-tagal to guys, yung sangkot siya na tinatawag sa amin. Kasi gusto ko mas luto yung karne, ayoko yung makunat. Thank you MM, akyatan.
Helen and Nicole, wow, nagluluto. Helen and Nicole, may galaw shout out. Tusok, thank you sa patusok, Nicole. Ayan, Jerica Samsung, ayan, patamsak naman, guys. Tugang Eugene, salamat, Tugang Eugene. Ala, Atwin, hello, my friend, welcome to, thank you for visiting my channel, thank you in advance. Hello, may galaw shout out, hindi ko siya mabasa, sorry naman. I can read it the, Japanese name. Sorry talaga. Ayan. Thank you guys. Thank you sa pag-ano dyan. Pwede kayong magbaba. Hello my friend. Thank you everyone today. Hello. Mega love shoutout. Ay, I can read it. Your name. Sorry naman my friend. My God. Japanese ata ito. You can, translate your name, my friend. Jessica Samson. Mega love shout out. Thank you sa pagdikit kay, it's me, Corinne. Guys, type tasa para mababa niyo na ikutan yung mga bahay. Ayan, may mga members din ako na nandaan. Si Eugene Paranyal, one of my members din. And Bicolano from din yan, Nabwa. Ayan, yung mga team dyan, Team Bicol Oragon, salamat. Wait lang, baba ko lang si Bog pala. Asan ka na ba, Bog? Bog, salamat Bog ha. May premiere pala si Bog, patamsak naman guys. Si Manoy Bog. Full pag-book blanco. Thank you, Tugang. Ipin ko si Boog, guys. Thank you, Tugang Boog, ha. Dito lang po. Sige, Tugang. Sige. Salamat ha, Tugang. Ayan si Dwayne Supatan, guys. May binaba si Nightbot. Pwede niyong dikitan. Ang ating Tugang na doon si Dwayne Supatan. Pwede yan pumunta doon. Maraming tao din siya. Pag nagla-livestream. Ayan. Okay lang po, Tugang. Full pack. Love for downs. Thank you, Jerica Samson. Marquita. Salamat, guwapa. Boss Glory Channel, guys, and Kuya IG, please support naman, guys. Palagay na lang ng Bicolana para mabalikan kayo. Ayan. Yung comment ninyo base doon sa video na napanood ninyo, guys. Helen and Nicole, thank you, Helen and Nicole. Wednesday ngayon may si Chichay. Bakit may si Chichay ngayon Wednesday? Ako lang, saglit lang naman to guys. Lutuin ko lang ang aking ulam for today. Then, may gagawin si Bicolana. Ayan, hello! Thank you. Hindi ko naman alam yung nagpalipad siya, oh. Yen, taga-Japanese talaga to, oh. Thank you so much, my friend. I don't read it, your name because I don't know how to read Japanese word or letters, Dwayne Supatan, Tugang, may hello, shout out. Thank you so much, Tugang. Tugang, may ilis po ako, 9 a.m. Pinas time. O araw po yun ng linggo lang ang wala. Ako lang wala. O linggo lang wala. Tugang, tulog kami niyan. Alam mo bang mga madaling araw yan, 3 a.m. dito sa amin. Ayan, pasensya na, i-play na lang kita ng WH. Kung hindi ka pa, I think muni ka na, no? Ayan. Hello, 5 cats, Marcy, my friend. 5 cats! My God. Tugang, ikaw ang taga-translate ng Japanese words niyan ng kaibigan natin saan. Ano yan, Pilipino?
Tagalog na lang tayo, di na tayo mag-English. Baka mali-mali na naman ako, maanon tayo dito. Nakalive pa naman ako sa mamaya na, may mga teacher ako dyan sa English na nakapanood sa akin dyan sa FB. Oy, sorry Sir Manny Bueri ha. Nag-i-skip kasi ako pero laging late sa sa iyong klase nung English subject. Ayan, opo, morning na po ako to. Okay. Ayan. Shormas Tube, make a love shout out. Tugang Japanese tugang. Ay, no. Hindi talaga ako marunong Arigato. Kawasaki lang ang alam ko. Tugang, duwit sa matan. Wala akong alam na Mushu arigato. O Kawasaki. Yun lang ang alam ko talaga na Japanese word. Although may kapatid ako na nasa Japan, yung sinundan ko na babae, ayun, siguro na siya, 29 years na sa Japan. Ayan, Helena Nicole, thank you sa pa-virtual hug. My friend, hello, Dwayne. Ay, sorry, sorry, my friend. Anong cats, My goodness talaga naman. Araw po yan. Oo, araw nga dyan, tugang, pero nasa Spain kami. Iba yung oras namin. Advance kayo ng oras. Kami madaling araw dito. Thank you, my friend from Japan. You can type Casa if you want to drop your channel. Oh my goodness, nag-English na naman tayo dito. Please lang. Malapit na guys yung karne, guys. Maubos na yung tubig niya, diba? Nakita nyo? Amoy baboy! Full pack, Shormas Tube. Sabi ni Jerica Samson Marquita. Ayan, thank you so much sa Jessica. Sa pagdidikit. Ayan, Tugang Boss Gloy Channel. Tugang Dwayne Supatan. Pwede mong dikitan. Thank you so much guys sa pag-stay dyan sa aking live na walang katuturan. Ayan. Kaya nagmamantika na siya. Mas gusto ko yung nagmamantika guys kasi mas malasa yung yung gulay, yung laing. Ayan, Armac Vlogs TV. Wow, nagutom ako. Thank you for your support, my friend. Fight Cat Marchi. Ayan. Thank you so much. Thank you. Thank you, Kang Dwayne. Ayan. Pwede kayong mag-type kasa, guys, para mababahin na ikutan inyong mga bahay. Ayan, buksan ko na yung laing para hiwa-hiwalayin ko na siya. Kasi minsan, alan. Nagmamantika rin siya, guys. Yan, sarap nito. Ito, ganito, kataan mo lang, tapos lagyan ng sili. Ulam na, guys, tapos may gata. Nakikita niyo, guys. Sorry talaga, ha? Uy, may nagpalipad. My goodness, thank you so much. Armac Vlog TV, may galaw shout out. Thank you so much sa palipad, guwapa. Thank you naman. Hindi ko mababa yung bahay. O you can type ka sa guwapa. Thank you so much for super chatter. Saglit lang naman ito. Magluluto lang tayo ng ulam. Yung tanghali. At pwede ko kayong bigyan. I-send ko na lang sa inyong mga messenger, guys. Ayan, nagmantika na siya, guys. Pero gusto ko sa kanya is mas brown ang karne. Ayan. Thank you, Armac.
Ang laki na pala ng bahay ni Armark, oh. Tugang Alfred, mega love shout out. Thank you, Tugang. Mega love shout, siram kayan manay, iyo. Ayan guys, Armark, ang ating super chatter. Ipin ko lang siya. Ayan, pa-support naman guys sa ating super chatter. Ayan, nag-ano siya, nagmamantika na siya. Takot ako sa mantika. Sorry naman guys, kasi hinahabol talaga ako. Alam nyo ba guys, may kwento sa Bicol? Pag about dyan sa mantika, pag hinahabol ka daw ng mantika, nung bata ka pa, kumain ka daw ng pupo. Ayan, sorry naman sa mga kumakain. Kwento lang naman ng mama at papa ko. Kasi pag nagpiprito ako, ayoko talaga na nagpiprito kasi tinatalisikan ako ng mantika. Yan kasi, sabi niya. Bakit? Sabi ganun. Yan, kumain ka ng noon, ng iyong sabi niya. Ganon? Ganon pala yun. Ayan. Kahagad man ako daw kadikit sana. Iyo, tatawan ta katugang. Kadakulin ng sili. Ayan, nagmamantika na siya guys. Nagmantika siya, oh. Oh. Hindi yan tubig. Ayan, tapos, bawasan ko siguro siya ng mantika, mamaya-maya, kasi hindi naman healthy yung maraming mantika, konti lang. Then, after ng ma-brown siya, lagyan ko siya, igisa ko na yung sibuyas, luya, yan, para mas malasa siya. Ginigisa ko siya guys. Pero depende sa inyo guys ang pagluluto ng laing. Ang iba naman pinagsasabay na pinakukulo na yung gata. Then sabay na yung luya, sibuyas, yun. Pero ako iba. Kasi iba-ibang style naman ng pagluluto ng laing. Ayan. Iyon naman ang style ko. Ayan. Uy, ang daming mantika. Yan, siram na kani. Kasi yan? Baboy. Paborito mga baboy. Ayan. Mantika na siya. Ay, burat. Aray ka! Ampo talaga nitong baboy na to. Oh, nag-alarm ng aking phone. Nag-alarm na. Wait lang ha. Ayan. Guys, pa-support naman sa nakapin. Ang dami ng mantika kasi masyado siyang mataba. Binili ko sa grocery kasi hindi ka man makapagpili kasi wala nang pilian. Ayan. Mahal pa. O magkano yan? Mahigit 6.50. 6 euros and 50 cents ang ang kilo ng yan. Ayan, Armark Vlog, Dan Pulpak. Thank you, Tugang Bogs. Ayan si Alfred Banga, isas din niya taga Bicol. Alfred Banga, Tugang. Baka gusto mong dikitan. Nasa Korea yan. Ayan, brown na siya guys, brown na. Brown na yung yung karne. Pwede ko na siyang bawasan ng mantika. Alisin ko na lang itong aking dito. Kasi marami siyang mantika. Sarap nito kita. Or hindi naman maganda kasi pag maraming mantika guys. Kasi hindi healthy. Dahil ito'y galing sa baboy.
Maamoy tayo, guys. Init. Hindi lang naman tika, okay. Ayan. Dahil brown na siya, guys, ilalagay ko na yung sibuyas natin. Maraming sibuyas. Marami siyang... Tonya, may galaw shout out. Thank you. Ayan. Ang ating sibuyas, isang buong sibuyas, guys. Yung, puti na... Depende sa inyo kung anong gusto ninyong sibuyas. Ayan. Ayan. Igigisa natin dito sa karne kasi brown na siya. Ayan. Luto na. Diba? May iba lang ang peg ni ang style lang ni Bicolana, guys. Ginigisa ko yan bago ako maglalagay ng gata. Ayan. Kasi sayang yung gata pag pinakulo mo ng pinakulo, tapos, diba, nagmamantika yung gata. Sayang kasi, pag masyadong luto yung gata, mawawala yung gata, sayang, mahal. Ayan, mabuti ko nasa Pilipinas, hingi ka lang sa kapitbahay, pwede na. Pero dito, mahal, lahat binibili. Di ba? Tubig sa Pilipinas, pwede ka lang sa puso. Dito, binabayaran. Ayan. After pag naluto na ang ating sibuyas, guys, ang susunod natin na luya. Marami akong luya. Luya. Thank you, Tugang! Bogs Vlogs 27, ha? Salamat, Tugang. Ayan, gutom na ako, Tugang. Ayan, magsaing muna tayo, Tugang. Ayan. Ayan, lutuin na muna natin ang ating sibuyas. Ayan. Diba, baboy? Ito, pwede na tong ulam, guys, kasi may asin at bitchin na yan. Pwede na siyang ulam. At mantika, na para bang inilitsyon kawali ulam. Yung lasa. Ang laing nila, guys, o tingnan mo, ang export nila, pero ito, pag ginagawa ng nanay ko, kinikinit-kinit pa siya. Ang tawag yan, kinit-kinit sa amin. Ano ba yun? Pinaghihiwalayan. Eh, pag yung export, buo yung dahon. Ibilad nila, buo. Kaya kailangan kong ganunin kasi matagal maluto. Pag hindi, pinaghiwalay. Buo yung dahon. Ayan. Manay Lord! Mega love shout out, Manay Lord! Ayan, nag-live lang ako, Manay Lord. Subject lang po, luto lang ako. Para maikot. Ayan. Ito kasi ulam namin ngayon, kaya niluluto ko. Thank you, Manay! Manay Lord, mega love shout out. Ayan, may mga bago dyan, Manay Lord. Baka mag-type ka lang, Manay Lord, or Tasa, para mababa ni naikutan yung bahay. Then, ilagay ko na, guys, ang ating luya. Ayan. Isa din natin ang ating luya. Kita nyo yung luya ko. Mahal yan dito, guys. Ang luya. 5 euros ang ang 1 kilo. Mahal na rin ata sa Pilipinas. Kasi alam mo naman sa Pilipinas, nagmamahal ang mga pilihin. Ayan. Igisa ko pa siya. Kaya lang natin siyang ayan. Masarap yan kasi maraming luya. Luya. Ayan. Tingnan ko. Ay. Sorry naman, guys, kasi hindi talaga ako prepared. Ayan. Hindi lang prepared talaga sa Bicolana. Kaitsusan lang ito, guys. Ayoko kasi ng luto, guys, kasi pagluto ako ng talaga, lalo na yung mga pagkain sa atin, kain ako ng kain. Ayan, siguro mga 1 minute, nito. Tapos ilagay na natin yung ating gata. Ayan. 1 litrong gata, guys. Depende sa inyo kung anong gusto ninyo. Masabaw, kung nagmamantika, walang sabaw. Ako naman mas gusto ko yung creamy ang laing. Ayoko yung dry. Ayoko ng dry. Gusto ko pati sabaw. Ayan. Thank you, Tugang Inday Jackie, sa pag-stay. Ayan. 1 litrong gata, guys. 3 euros. Ayan. Pag sa
sa iba, dito sa malapit sa amin, mas mahal. 350. Pero kung doon sa, sa malayo-layo ka bibili, mas mura. Lalagay na natin itong isang litrong gata, guys. Yan, depende sa inyo, may mantika pa. Pinagmantika yung baboy kasi nga, ano siya guys, mataba yung nabili ko. Kaya bisan ko. Hindi masyado kasi ako. Ito na pang-prito ng isda. Yung nagmantika. Yan. Okay na yan. Diba? Para hindi tayo high blood. Dahil may sili ito. King! Ano ba yun? King 18 TV. May galaw shoutout. Yahoo! Sarap. Thank you so much, Maylin. May galaw shoutout. Rangko, Dan. Thank you so much, guys. Ilagay ko na yung 1 litro. Ay, sorry. Gata. Sorry naman. Yung sili mamaya na yun pag malapit ng maluto. Para hindi masyadong umanghang ang ating laing. Baka hindi na makain. Ayan. Ayan, pakuluan natin to. Yung gata. Ganito gata. Nawisan natin. Then, ilagay ko yung isang oil cubes, guys. Na tinatawag. Yan ang pampalasa ko, guys. Hindi ako masyado nagagamit ng asin. Bihira lang. Ito na ako. Habang nag-aantay tayong kumulo ang asin. Then another siguro, magdadagdag ako ng isang gata later. Kasi alam ko mas makigata itong aking laing na nabili. Dahil tuyong-tuyo. Pag tuyong-tuyo, guys, sobrang tuyo as in, makigata yan. Hindi kagaya sa presko, halimbawa bagong pitas, tapos binilad lang ng konti. Pag sa probinsya, ganun sa amin. Yung nanay ko, halimbawa, ngayon, kumuha siya bukas, ulam namin, lutuin. Ibilad na yung araw, pero hindi naman tuyong-tuyo. Ito kasi, tuyong-tuyo ito para hindi siya bumaho. Yung mga pang-export guys, talagang ginagawa nila is tuyong-tuyo kasi pag once na hindi tuyong-tuyo, bumabaho yung laing, yung dahon ng gabi. Diba? Sa Ilocos, ang alam ko, hindi nila niluluto yung dahon. Yung tangkay ang niluluto nila sa Ilocos, mga Ilocano. Pawis na ako. Ayan, Bogs! Thank you so much, Bogs! Ayan, Manoy Danilo, kababayan mo yan. Kings 18 TV, di na ako Manoy Bogs. Ayan, oo nga po. Hello, may galaw shout out. Kings 18 TV, sa inkaman sa Libmanan ako. Ang origin ko, Libmanan. Sa mga sa gilid kan rilis. So, malongda rilis. Shout out sa mga taga-Kamambugan. Ayan, lapag ka, Kings 18 TV, hindi kita madikitan. Dikitan mo na lang si Manay. Bakas ka lang doon sa maiksang video ko para mabalikan ta ka. Ayan, salamat sa pagpunta, Tugang, ha. Pasakaw po ako. Pasakaw. Ayan, kumusta kayo dyan sa Pasakaw? Mayroon din YouTuber, si Nairocos TV, taga Pamplona. Nairocos TV, mga kanyas. Adan ata ang apelyido niya. Adan ata yun. Sa tunay na pangalan. Sa munisipyo siya nagtatrabaho. Ayan. Tapos manganganta din siya. Ayan. Doon sa Kasurig Bicol baga,
andun, may banda sila. Yung mga pulis, kasama si ano dun, Nairicus. Ayan. Kumukulo na saglit yung ano ko guys, yung aking, ano yan, gata. Ayan. Bogs, thank you, Bogs! Ayan, pasakaw ka. Ayan. Armnag, Danpulpa, thank you, Tugang. Salamat, Tugang, ha. Ayan yung aking ano, yung aking din na Japanese, ano, hindi ko kasi siya balikan. Kung magbaba siya, guys, you can type ano Kasa, my friend from Japan. Ayan, you can type Kasa if you want to drop your channel. Because I don't read Japan. I don't know how to read Japanese word, Japanese name or letters. Ayan. Ayan guys, nagbaba siya ng one of my yan guys, my super chat for today. Please connect to Cats. Cats March. Ayan, from Japan. Thank you so much mga tugang na nandiyan. Ayan, thank you sa team Bicol Oragon, team Dungaw, thank you so much. Ayan, nagbaba siya guys ng bahay, i-click niyo na lang para mapuntahan ninyo kasi mahirap siyang i-search. Ayan. Ay, nagkukulo na siya konti. Pag guys, yung laing, yung gata, asin pakuluin nyo para maluto muna siya. Huwag nyo munang ilagay yung dahon. Pag kumulo na siya, saka mo siya ilagay yung dahon. At ang teknik pa sa nagluluto ng laing guys, huwag nyong ihalo masyado yung kasi ang sabi nila is makate or makate yung gulay, kakate yung niluluto mo. Ayan. Totoo ba 'yun? Yeah. Yung mga taga Bicol diyan na marunong magluto ng laing. 'Di ba? Ayan, nagkinit-kinit pa ako, Bogs. Aram mo, nagkinit-kinit pa ako ng dahon ng Kasi buo-buo naman siya. Dahil man lang hinarali si Oh, 'di ba? Trabaho din 'to. Ayan, nagbaba si Kings 18, Dami man pala, Daming mga YouTuber na nasa Bicol na, no? Oo, pagbalagi talaga tugang, palagi talagang haluin. Kaya kailangan pakuluin mo muna siya. Ayan. Ha? Sabi ng mga matatanda. Oh, tama ka tugang. Ayan, kumukulo na siya, guys. Kumukulo na siya. Pero itong gata ko, guys, doon sa 113 grams na dahon ng laing, kulang ito. Kulang. Ayan. Yan, kumukulo na siya. Diba? Ilagay ko pa siyang isang abi cream, guys. Para mas malasa. Yan, sana yung. Ayan, ilalagay ko na yung kasi kumukulo na siya, guys. Ilalagay ko na yung dahon ng laing na kininik. Kala mo marami yan, guys, marami. Pag naluto yan, marami. Tsaka maraming kanin ang mauubos natin ito. Magsain na kayo dyan. Ay. Ayan. Adan, Bisto ako kaiyan. Ayan, Ate Mian Asol, mega love shout out. Thank you so much, Ate Mian. Saglit lang to, ano yan? Ate Mian. Ayan, bistado ka? Sa munisipyo nagtatrabaho. Singer yan, nasa banda, ka mga pulis. Iwan ko kung pulis yan, pulis-pulis. Si Nairicos TV. Magaling magpunta yan. Maakyat yan sa akin.
Inaanak ko to be, sabi ganun. Wow, sarap niya, Nose! Ayan. Uutugang. Try ko lang na mag-live na nagluluto. Kasi nagpabili ako ng lutuan kay RPTV. Ayan. O, tingnan nyo guys. O, yan. Ayoko yung mga buo-buo kasi hindi siya maluluto ng maigi. Pag buo. Ayan. Kaya, huwag niyong haluin muna guys. Saka nyo na haluin yan pag ipaplat natin. Yan, inalis ko kasi sa Yan o, di ba? Ang technique niyan guys, huwag niyong haluin. Ganun lang ninyo sa sa gata. O, di ba? Para ma-absorb niya yung gata. Para hindi siya makate, kasi pag makate, hindi masarap kainin. O, di ba? Kakati yung bunganga ninyo, tapos maanghang pa. O, di ba? Ganyan. O, dahil kulang sa gata, dadagdagan natin yan. Mamaya. Ganun lang ang technique niyan, para hindi. Maya-maya, pag naluto na yung sa ilalim, pwede natin haluin or balik na rin. Ayan, buksan na natin yung isang lata. Ayan, dahil kulang, shake-shake natin. Ayan, pahagad host ng panira at mian. Jonard Moseros Vlog, mega love shout out. Uy, mga taga Bicol, pagain ninyo, Tugang. Thank you, Tugang. Jonard Moseros, may jacket ka na, Tugang. Pwede kang magbaba. Patangsap po ng LS ko. Tugang, baba ka. Lagyan mo ng sili. Iyo, igwang sili, Tugang. Ayan. Then another, guys. Tugang, Jonard, thank you so much for coming. Ayan. Mag-additional tayo, guys, ng isang latang gata. Ayan. Diba? Para naman maluto. Kasi matigas or makunat yung ating laing na imported. Imported talaga. O diba? Imported yan, guys. Imported yan. Galing Philippines. Diba, mga tugang? Yan. Then, natin yan para hindi siya mahilaw. Then, pwede siyang hinaan ng apoy para hindi matutong ang ilalim. Okay? Ayan, dahan-dahan. Pulo-pulo. Malapit na tayo Malapit na guys, may sinaing na kayo dyan? Magsaing na kayo. At kakain na tayo maya-maya. Ayan, alang na bagatugang. Hindi pa alang tugang. Oh, hindi pa alang. Nagsabaw pa nga ako. Pero kung kulang pa, mayroon pa ako naka-reserve na isa. Kasi mas gusto ko yung may sabaw. Ayan. Maya-maya pag ilalagay na natin ang ating sili. Ayan. 6 na sili itong mahahaba. Ayan. Sirap na yan, Junards. Baba ka ng bahay, Junards, para maikitan ka dyan. Ayan. Alang na? Kay pamantugang alang. Ayan, Tugang PLDJ, mega love shout out. Thank you for coming, Tugang. Magkakan na kita. Madyan na magkaraon na kita. Magkaon na. Magkakan. Ayan, Tugang PLDJ, mega love shout out. Thank you, Helen and Nicole. Ayan, Junard Moseros Vlog. Taga-sain ka, Moseros. Libmanan may mga Moseros din. Pero MU, ang apelyo. Hello. Ayan, may maluto na kayo, guys. May maluto na. Baka di pa kami nagsapna. Sapna kayo, sapna. Magsaing na kayo, guys. O, di ba maanghang ang aking kamay? Ayan. Mayroon pa yan sabaw. Pwede na natin siyang, guys, pwede na natin ihalo kasi at least naluto na ng konti siya sa gata.
at hindi naman na siguro ayan. Para naman makita natin yung sahog natin, yung sangkap natin. O, di ba? Nakita nyo? O, marami pa siyang sabaw, tugang. Huwag kang mag-alala, masabaw akong magluto ng laing. Ayan. Nakita nyo? O, di ba? O, yung karne nasa ibabaw na. Wam, yam, yam, yam. Ang sarap. Sarap ng kain ito ng mga anak ko, guys. Ayan. Tapos mainit ang kanin. O lalo na dyan sa probinsya, mainit ang kanin at bagong ani. Shout out sa mga nag-ani. Dyan sa Libmanan. Ayan. O di ba? Ayan na yung karne, ayan na yung Maya-maya, titikman natin kung ano ang lasa ng ating at lalagyan natin ng bitchin. Pero yung asin hindi na kasi okay na siya dahil 2 cubes ang nilagay ko. Pero hindi yun maalat kasi cubes, chicken cubes yun, walang masyadong hindi siya masyadong maalat. Ayan, may maluto na po ako. Hinahalat ko na lang yan. Thank you naman dyan sa paghalat kan sa kuyang niluluto. Ayan. Ini ang namimiss ko sa Pilipinas. Yung preskong dahon ng laing. Yung iba nga, yung preskong dahon ng laing, yung baby pa. Pag may hangover ka, halimbawa nag-inom ka, lalo na sa probinsya, nilalaga lang yan na may luya sa kakamatis, sibuyas, tapos lagyan mo lang ng sangkap na ayun, may sabor na, may sabaw na, pang pang alis na ng hangover, yung mga buratson dyan sa, sa barangay, o diba? Ayan, may galang shoutout po sa mga taga Pamplona, Camarines Sur, ayan, shoutout sa inyo, Vogs, Blanco 27, ayan, Ate Mean Azul, thank you so much, Maylin, thank you so much sa patings out mo dyan. Thank you. Patamsak naman guys kay Tugang Guardians ni Kasuso guys. Ang kanyang live stream, nag-aano din siya ng WH. Ayan, naglilikom siya ng WH for monetization guys. WH na lang ang kanyang kulang. Pa-help naman guys, patamsak. Tamsak is sapat na. Ate Mian, naso si Mary Ann ba to? Mary Ann? And ang aking guys, ang aking super chatter. Patamsak naman, palablab naman nakapin dyan sa sa taas. Hindi ko pa siya kadikit. 5,000 subscriber plus na siya. Sana all. Ayan. Thank you so much Arm Mark. Arm Mark Vlogs TV. Ayan. Malapit na siya guys maluto. Di ba? Ito na ang pinaka guys. Lolo Inday! Oh my God, Lolo Inday! Thank you so much! Good vibes! Nagluto na ako. Di mo ko tinulungan. Di na ako nag-green screen, papi. Ayan. Di ba masarap yung luto ko? Hindi, alam nyo guys, si RPTV, ayan si Lolo Inday, hindi naman niya nagkakain ng ganitong mga ulam-ulam. Maselan yan guys, pero taga Bicol yan. Tsaka hindi yan nagsisili. Ayan, shout out kay Lolo Indoy na taga Bicol, taga Naga, Uragon, pero hindi nagsisili. Ayan. Oo, host, ako po. Di ka pa tapos, Tugang? Matapos na rin ako, pakatapos nito, tapos na rin ako. Tapos ka na? Tapos na? Ito guys, last na hindi ko lang alam kung luto na ang ating laing kasi ayoko nang makunat. Gusto ko yung malambot na malambot. Ayan, tingnan ko. Tapos lasahan ko na rin pati.
Makunat-kunat pa siya. Ihalo ko lang. Wala kaming tanlad, guys. Yung iba nilalagyan ng tanlad. Baka matutong papi. Naka-live si Chichay. Oo, kanina pa, nakita ko. Miyerkules ngayon, di ba? Siguro para ma-reach na yung yung oras, kaya nag-live siya. Mag-live na rin ako siguro sa Friday, papi, kasi hindi ako sasabay kay sa kasi, my God, sino nagtatawag? Ako naman si Arnel. Muna. Mamaya ka na, nakita mo ba, Mag-live na ako sa Friday para sa Sabado hindi na ako mag-live dahil para makasupport ako kay Tugang Kakusa. Full support. Mahaya ako. Linggo na lang ako Ayan. Okay na yan, guys. Then, lalagay ko na yung aking sili. Ayan. Masiro mo ate baga. Oo, siram. Ayan. Lalagay ko na yung aking sili, guys. Ayan. Marami siya. Kasi marami talaga kasi gusto ko maanghang. Ayan. Si Papi hindi yan si Lolo Indoy, guys, di man yan nagkakakaning sili. Ayan. Ayan ang ating Scarlet. Ayan. Inubos ko na siya. Para mas maanghang. Halo-halo. Hinaan ko na lang yung niya. Ano ba yun? Para hindi siya ma-totok. Okay na rin pala to, Paps. Ayan. Show mas tube. Thank you. Ayan. Wait lang, guys.
Yan, luto na siya, guys. Mo yung bagong lutuan. Ang eh! Marami pa siyang sabaw. Di ba? Yan ang mas gusto ko sa laing. Na marami pang sabaw. Marami pa siyang gata. Okay na pala yung isang litro saka isang lata. Ayan, ito na. Ito na siya. Thank you, Helen and Nicole. Salamat. Lagyan ko siya ng konting bitchin. Dahil ako'y sa bitchin. Okay. Lalagyan natin ng bitchin. Ayan. Ating luto na. Ating laing. Ginamit ko yung kutsara ko, guys, kasi hindi naman ako mamibigay sa amin lang naman. Ayan, hinaan ko yung aking apoy habang diba, nakikita nyo? Ayan, Lolo Inday! Gagawa ako ng siling pang-topping. Thank you, guys, sa mga nag-stay. Ayan, nagawa ako ng sili na pang-topping. May dalawang pang-toppings na sili. Ayan. Finished product! Ayan, okay na to, guys, ang ating laing. Ayan, patayin ko na yung aking, paano ba ito pagpatay, Papi? Malunod. Wala ka music, PG. Kanina ba yun? Oo nga. Wala. Kanina, napapangkat yung namin na Videos going while you text and watch uninterrupted. Try YouTube Premium on us. Okay na ba? May sound na, Papi? Sarap laing, Manay. Hello, Manay. Thank you so much for coming. Ayan. Tapos na ako magluto ng laing, guys. Sorry, Papi. Kasi kanina, mayroon siya. Hindi ko na, dahil pinatay ko yung headset. Dahil parang nabibinga ako kung hindi yung, malaking headset. Helen and Nicole, salamat. Helen and Nicole. Mylene, thank you, Mylene. And Shorma Shorma's TV. Ate Mean, thank you, Ate Mean. Ayan, guys, tapos na ang aking nilulutong laing, guys. After naman nito, na ako, papak na ng bagahe.
Ayan. Luto na. Ayan. Maraming gata siya. Marami siyang gata. Ayan. Lagay ko sa aming tasa para ulam ng mga bata for lunch. Ayan. Diba malabo? Marami siyang gata. Tatawag na yung kapatid ko sa Pilipinas. Kaya, usap kami ni mother. Madami siya guys. Dami. Hindi ito, isang kainan lang. Minsan bukas hanggang bukas pa to. Unti-unti eh. Kasi maanghang siya. Maanghang. Tapos lalagyan ko ng ating sili. Takot akong kasi minsan kakamot ako sa mata. Ayan. O diba? Tapos, kain na na. Oras na ba? Launa na. O, sino na may mga sinaing dyan? Ayan. Thank you guys for watching! Lahat ng mga nagpalipad, nagpa-member, ayan ang ating laing. Nandiyan na. Asan na ba? Mali. Nakakatuwa naman tong aking Hindi, ayos. Ayan. Ano ba? Ano ba talaga, Christy? Ayan, hindi natin maayos ang pagkakuha. Ay, naku. Sige na nga, guys. Thank you so much! Thank you, guys. Bye! Ako sila pawisan na. Thank you. Salamat. Salamat sa Sunny Boy. Thank you so much, Sunny Boy. Thank you, guys. Hindi na ako magpupunta ng 1 hour pa lang yung update. Salamat. Thank you, Sunny Boy. Next time. See you on my next live. Salamat sa sunod. Salamat. Thank you, Sunny Boy. Salamat sa pagpunta. Ayan, salamat guys. Thank you guys. Thank you for watching.